Good morning guys! What's up? Today's video, I've decided to make another video and it's a challenge. Actually, kakagising ko lang. It's already 10:07. Last check ko sa phone ko. Today's video, nakikita niyo sa title is I'll be doing the no phone for 24 hours. I'll be trying the challenge, but disclaimer, actually, what will happen is that I'll still use my phone, but I'll just use the camera of it. I'm not going to check any of my social media like Facebook, Instagram, Twitter, or any other social media na meron ako sa phone ko. Yeah, that's basically it. Most of the time, 3/4 of my time actually nakakain ng pagpo-phone ko. So that's why, nagagawa yung mga bagay na dapat natapos ko na sa isang araw, and sometimes natatambak ko lang sila, hindi ko na sila naasikaso. So I think this is the day Para magawa ko sila lahat. Anyway, kakagising ko lang guys. Sorry, wala pa akong hilamos or what. So, pagpasensyahan nyo na. And, yeah, nakapag-ayos lang din ako ng higaan ko. Yung pala nagagawa ko. I'll start this at 10 o'clock or 10:10 in the morning. So, this will end also tomorrow morning at 10:10 a.m. Gagawin ko na ngayon yung mga gagawin ko sa baba kasi may mga routine talaga akong ginagawa lang. Paano nyo pala malalaman na hindi ako nag-cheat? How? Gagawin ko na rin na paraan, pero I promise not to cheat. because for me din naman to, at least maranasan ko ng walang social media. Sometimes you need to relax din naman kasi from yung mga hindi magandang vibes, and you know, to enjoy yourself and with your family, with your friends, physically or not, kasi hindi pala pwede kasi nasa quarantine pa rin tayo because of the pandemic. Mami, calm down na. Liga na kay ate. Let's go. What's up? Oh my God, sinisiyak ka. Tara, baba tayo. Wait lang, guys. Okay, guys. Now, nakapagsaing na ako. Mag-proceed naman ako sa paghuhugas kasi may mga kumain na kanina and basta ako na maghuhugas kasi ayoko nung medyo makalat. Then maglalagay din pala ako ng water mamaya para may malamig tayong tubig sa ref. So, anyway, I'm sorry sa background. Medyo makalat talaga. My sister just arrived and yung gamit ko na pang video right now is yung phone niya. Ito yung phone ko and it's currently 11:13 in the afternoon. And yeah, guess what? Nabanggit ko na ito yung gagamitin ko for filming. So I feel like hindi siya maganda tingnan kasi andito pa rin yung social media ko. So, baka matempt lang ako. And yun, nakiusap ako sa sister ko if ever na pwede ko bang gamitin yung phone niya for my videos. Oh my God, okay. I have here my basket. My basket. Yung iPhone 5S kong box before. Ito yung first iPhone ko. Anyway, hindi ko na kasi makita yung iPhone 6 ko na box. So, dito ko na lang siya i-insert. And tinry ko, oh my God. Tinry ko siya. Kasya naman, pero medyo usle. Pero anyway, yun. Lalagay natin siya dito. Itatago natin siya sa box. At tatago natin siya sa mataas na lugar para hindi ko rin makuha. And guys, lagay ko dito. Hi guys! Oh my God, nadulas. Nakikita niyo ba? Ito guys, yung iPhone box ko. And dito yung phone ko. So, ilalagay na natin siya dito sa mataas na lugar. Lock talaga. Wala kukuha ko guys. Andito siya. Okay. Ayan. Check natin ako. Nandyan yung phone. Oh my God! Feel ko mo. Okay, ayan yung phone. Ang hirap na situation ko dito ah. Ayan guys, nandito yung phone. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Okay. Tada!
Bababa na ako. Oh my God, mahulog ako. Ano ba pinagagawa ko? Okay guys, so ngayong umaga marami na ako nagawa and it's because hindi ako nag-scroll sa feed ko, walang social media, and yeah, ngayon maaga din ako maliligo. Kasi the usual na nangyayari pag Facebook, Twitter, Instagram ako, paulit-ulit lang yun guys, routine lang yun. So, oh my God, minsan hapon na ako nakakaligo, tsaka baw na. So now, wala akong magawa, maliligo na ako ng maaga para fresh din ako ngayon sa video. Then, di pa kami nakain ng lunch actually. So, yun, sasama ko na lang kayo later. But right now, I decided to get a bath. I'll be back guys. Naglagay lang ako ng peel of mask kasi feeling ko marami na tayong blackheads dyan sa may ilong. So, agapan na natin siya. Luto na siya. Ito na yung cordon bleu. Then, meron lang ako ditong fish. Very light na kasi hindi naman ako mahilig masyado sa fish. But, yeah, let's eat. Pray mo na. Finally, andito na sila ate with my mama. Kasi, hindi ako makapag-video since wala nga yung phone niya. And yung phone ko nakatago doon. Nating sila, galing sila SNR. And grabe, oh my God! May toy si Rom and yung dog ko. Bumili sila ng chew toy and super ganda niya, oh. Din siyang Yakult kasi ang daming nag-hoard nito. So, ang hirap makahanap nito. And oh my God, papapiliin natin siya kung anong pipiliin niya later. Dali, ayan, dito lang muna sila sa labas kasi isa-sanitize pa yung mga yan. Then, eto, hugasan na lang din namin. Ayan. Romy, dito. Sit! Romy, 1, 2, 3, go! Ay, nandiyan si Rom! Hala! Tatakot ka pa dyan, Rom? Hala, Rom! Choose! Rama? Romy, Yakult! Or your toy? Yakult yan! Ha? Ito naman, Rama? Wow! Bago pa lang kasi. Okay guys, time check. It's already 5 p.m. So I'm back in my room because as I mentioned earlier guys, sabi ko may mga bagay na hindi ako nagagawa dahil puro ako scroll. Kaya like lagi akong nasa phone. So now, I think I can do this right now in this specific time because I'm planning to transfer all the files. Okay, I'll show you na lang. This file, yan, yan, super kalat niya actually, to this one. Hopefully magkasya siya dyan. Like, magde-declutter din kasi ako, tatanggalin ko yung iba, and yeah, it's only 5 p.m. pa lang naman. So, later, I'll show you and later, I will let you guys see my mom's garden. Mini garden lang. Kasi she started doing that nung nag-quarantine ata. And yung mga halaman niya doon, mostly, binigay lang sa kanya ng friend niya or yung iba, hiningi niya. Anyway, ayun, start ko na to kasi ito talaga yung bagay na hindi ko magawa-gawa kasi lagi akong yun nga, phone. Now, ito guys yung situation. So, ayan, medyo mapupuno na rin siya actually. Konting space na lang, but hopefully magkasya siya because I really wanted na hindi ganun kadami yung gamit ko because, you know, nandito pa actually yung grade 10 kong research. So, ang hirap talaga magtapon ng gamit, lalo na kung alam mo pinaghirapan mo at mahalaga sa'yo. Okay guys, I forgot to show you what happened. So, ayan, nandito na yung gamit ko. Ayan, bali nakakumpile na lahat dyan. And yung mga i-dispose ko is eto. Ayan, nandito na sila lahat. So, I'm proud to share with you this one, actually. So, wait, papakita ko sa inyo. Ayan siya lang. Ayan guys, super dami niyan.
Ang cute-cute na mga paso doon actually. Ayan. Then, ito yung iba. Hindi pa naplilipat. Then, meron pa sa baba, guys. Oh! I got the rice water. Ito yung pinaghugasan ng bigas. So, mag-try tayo mag-spray since wala tayong ginagawa. Tayo mag-aalaga ng halaman ng noodle. Mga malalaking paso, hindi ko na siya in-sprayan. What I will do is maghuhusa na tayo ng water. So far, na-enjoy ko yung no phone for 24 hours and ang dami ko nagawa ngayong araw. Like, I feel like productive yung araw ko. Kahit walang school, like the normal days lang. And ang saya kasi tinanong nagagawa ko mag-gardening and na-realize ko na masaya pala mag-garden. Like, aliwala sa mata kasi green siya. So, I will just stay here for I think 5 to 10 minutes more because I like the vibe here. Hi guys, it's ulit. What's up? Ulit. Hi guys, what's up? It's me, Reina and welcome back to my channel. Camera ko talaga. May camera pa. Hi! Hi! Kain ikaw. Dali, may yakult pa dun, oh. Hindi mo pa nababawasan. Okay, it's already 10:55 and yun, nagsaing na ako. Tapos ang kain na rin sila. But hindi ako kakain. Ano lang, midnight snack. Ito, meron tayong gardenia. Tapos, ito yung natira kanina. Ito guys, nilagyan ko siya ng, konti na lang to actually. Nilagyan ko lang siya ng ice. Kasi mas masarap siya pag may ice. Kasi medyo matapang siya para sa akin. Though okay naman yung lasa, pero mas masarap siya pag may ice. So, yan, natunaw siya kanina. Then, ayan, meron din tayo ditong food. So, itong dalawang natira dito, guys, is reserved na sa dalawang kapatid. So, hindi na ako makakakuha. So, gardenia na lang tayo. And, eto, konti na lang din mag-water. Kasi gabi na rin, hindi na rin ako nakakain ng rice. Hindi lang halata, guys, pero sorry. Kapag linis na rin pala ako ng katawan kasi sobrang init kanina and nakalibad-baran ako. Kaya nag-bath na ako. Nakakailang oras na ba ako sa challenge natin? Basically, nag-start tayo ng 10:10 a.m. Siguro bilangan natin ang 10 ako. So, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nakaka 12 hours na tayo. Good evening everyone. So, ready na ako matulog. I'm already on my PJs. So, super extra tayo kasi gamit ko yung binili kong PJs which actually hindi naman ito usual na PJs na suot ko. I would like to share this to you guys because another PR package came tonight and I'm super happy kasi oh my god, I didn't expect this. Ang dami niya. Anyway, nagawa ko ito ng different reviews. I received 5 lip tints. Ito siya, guys. Oh my god, ang dami. And ito talaga, hindi ko in-expect. Ang daming facial mask. Ito, guys. Oh my god, ang dami. Ayan, grabe. Thank you po. Try natin ito, guys. Yung natira, guys, ilagay natin. Effect na ito sa aking challenge is that umaga tayo matutulog tonight kasi hindi tayo magbababad sa phone, wala tayong pagkakabisihan. Tulog na ako, hindi ko makikita yung mask, but yeah, matutulog na ako. Update ka na lang kayo bukas sa challenge natin na 24 hours no cell phone challenge, no social media challenge. And yeah, good night everyone. Have a good night. Bye-bye! The next day. Nakuha ko yung phone ng brother ko. It's because I woke up, wala yung sister ko. Bali, pumasok na siya. Okay, disclaimer pala, guys, is iba yung quality ng video na to compared dun sa kahapon because same kami ng sister ko. iPhone 6 yung phone namin. And itong phone ng kuya ko, hindi iPhone. But
I feel like maganda rin naman yung quality niya. Anyway, today, kukunin na natin sa taas yung phone ko. Finally, and it's currently 10 o'clock. Actually, 10:10 dapat. But, hiniram ko lang kasi yung phone. So, I have no choice to get it. Kasi magiging store po tayo sa may-ari. So, let's get it now. So, let's go, guys. Okay, dito na. Tara yung phone ko, nila natin. Tignan natin kung may laman pa ba. Or, ayan. Tada! Ito yung phone, guys! Grabe! Okay, check na natin. Wait lang. Nahihirapan ako. Feeling ko mahuhulog ako. Ayan. Ito yung phone ko and... Oh my God! Ayan, oh. It's currently 10:05. Good morning, everyone! Wait lang. Ibababa ko lang, guys, para hindi na ako mahirapan. Mahirapan? Feeling ko mahuhulog na ako. Wait lang. Yay! Oh my God. So satisfying yung challenge. Baba tayo. Ito na yung phone. Oh my God. Woohoo! Okay, this is my phone right here. 10:06 na. Ayan. Okay, Wednesday na siya, August 19. Oh my God! Thank you guys so much for being with me in this challenge. Comment down below kung nag-doubt kayong kung magagawa or matatapos ko tong video na to. So, tingnan natin kung gaano nyo ako ginajudge. But anyway, ayun. Thank you so much for watching this challenge. I challenge everyone who's watching this. And you know what? Yung mga natutunan ko during this challenge is that hindi naman masamang magkaroon ka ng break sa social media, sa phone mo, magpahinga yung mata mo, ma-enjoy mo yung bawat araw and maging productive yung araw mo without scrolling over your feed or yung pag-check ng mga chats or what. Actually, hindi ko pa makita yung notification because hindi naka-open yung wifi and I make sure na naka-airplane mode siya para if ever may tumawag or what. Baka may tumawag na school ko. God, mali pala yung ginawa ko. Bahala na. Check ko na lang later. End ko na rin tong vlog. Thank you guys so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. And I will just see you guys in my next one. Manners matter. Bye!